Hello, what's up mga lodiwaps? Kamusta yung lahat at welcome po sa channel ko. Ngayong video po, ituturo ko po sa inyo kung paano mag-load sa satellite using Gcash. So, wag na po nating patagalin to. Unang-una po ay dapat alam po natin yung account number ng box natin. At kung hindi nyo pa po alam, ituturo ko po sa inyo kung paano po makukuha yung account number ng ating satellite box. Sa ilalim po ng box nyo, meron tayong dyang CCA number. Take note po dyan kasi gagamitin natin yan para makuha yung account number natin. So sa Gcash dashboard nyo po, pindutin nyo lang po yung buy load at i-enter nyo po yung mobile number nyo po kung saan nyo po pwedeng masend yung PIN mamaya. Next. And then, punta po kayo sa PayTV. So under po sa PayTV, hanapin nyo lang po yung desired load na gusto nyo pong i-load sa satellite nyo. Naka-indicate po dyan, for example, satellite 199, satellite 299. For this time po, magpapaload po ako sa satellite 99. Click nyo lang po, then next. Then proceed po sa payment nyo po. Just click pay para po mabayaran yung order nating PIN. After po nun, makakatanggap po tayo ng SMS galing sa Gcash, provided po yung PIN na binili natin, which is gagamitin natin mamaya.